Hello guys, welcome back to my channel and natapos na rin yung upload ko ng image. Kagaya ng sinabi ko, medyo nahihirapan ako sa upload dito sa probinsya. Hindi ganun kabilis yung upload speed ng internet ko dito. Kaya yung mga video natin is around 20 to 30 minutes lang. So dito guys, papakita ko lang sa inyo kung ano yung ISO na ginamit ko sa project na to. Windows 10 Pro 1909 by Nikki of Team OS. So makikita nyo dito ang build version niya is 18363.592 and napakalinis ng operating system. So bukod dun sa mga pre-installed ng ISO maker, ang dinagdag ko lang dito is yan yung Firefox and yung Google Chrome, plus naglagay na rin ako ng Type PNC for remote purpose. And yung Office hindi ko na muna linagay kasi iba-iba kasi yung prepared natin sa Office. Minsan may iba prepare yung 2007, yung iba 2010, yung iba yung latest. So hindi ko na muna linagay dito. So kayo na lang bahalang maglagay. And na-test ko na rin ito sa tatlong games na ipapakita ko shortly. Sana magustuhan nyo itong image na to. So kung ida-download nyo itong image na to, so ang gagawin nyo lang, extract nyo lang siya sa image disk nyo na drive. Then may makikita kayo dito na folder na image. Then extract nyo lang siya dito mismo sa folder na to. And then sa Icafe8 console nyo, punta kayo sa server manage. Then dito sa image management, may makikita kayo dito sa bandang taas niya na import image. Then i-select nyo and hanapin nyo lang kung saang folder siya. Okay? Then once na-select nyo na siya, click nyo lang tong import image para magamit nyo tong image. So yun lang guys, kasi quick follow up video lang naman to para magamit nyo yung image na ginawa ko. Okay? So stay tuned lang kayo, pakiabangan yung part 4 natin kasi dun ko ituturo yung another Diskless software, which is yung CCU 2019 naman. So kung nakasunod kayo dito sa Icafe8, malamang maning-mani na sa inyo yung CCU. Okay? So guys, testing tayo ng games. So ayan sa ROS, mukhang okay naman. Ito yung GT730. Then ito guys yung naka GT1030 na may 4 GB RAM lang. Okay. So guys, palag-palag kahit 4 GB lang yung RAM. Then sunod ito naman. Masyado makita.
So guys, mataas naman yung FPS niya. Ito yung RX 550.